Hello, fellow teachers! Kamusta po? Ako po si Teacher Kat at ang ituturo ko sa inyo ay kung paano gumawa ng isang personalized name tracing activity gamit ang PowerPoint na pwede nating i-print. Pwede din po natin siyang i-convert into PDF. Alright, so start na po tayo. Mag-open po tayo ng isang PowerPoint presentation. Blank presentation. Pag mag-open po tayo ng blank presentation, ang lalabas po ay ganito. Mahaba po siya, yan po ang default. Dahil ipoprint natin siya, papalitan natin ang kanyang paper. I-click natin ang design. Dito sa may right size, ang slide size. And then, custom size. Palitan natin ang kanyang width ng 11 at ang kanyang height ay 8. Dahil ang gagamitin ko pong paper ay short band paper. Kung gagamit po tayo ng long, palitan lang po natin ito ng 13. Pero sa akin po, ang gagamitin ko ay short band paper. Dito po sa orientation ay landscape kasi mas mahaba na ang mga pangalan ng bata ngayon. So, landscape ang aking ginagamit. Then, click OK, and then click maximize. Yan. So, eto, i-click natin yung mga boxes. Alisin lang po natin ang mga ito. Alright. Ang susunod, insert po tayo ng border. Gawa tayo ng border. Shapes. Dito tayo sa rounded rectangular. Yan. So, click natin from here papunta sa baba. Yan. Tapos, click lang po natin dito papunta doon. Then, punta tayo dito sa align. Tapos, i-click natin ang center para ma-center po siya. And then, ang kanyang pagka-round po is, i-click ko lang po itong yellow na ito. Tapos, i-move ko doon sa left para mabawasan yung kanyang pagiging round. And then, yung shape na ito, papalitan natin ng no fill. Yung color nito is by default is blue. So, papalitan ko siya ng black. So, dito tayo sa shape outline. Click natin. And then, change it into black. At ang kanyang kakapal, click ulit natin ito. Dito tayo sa weight. And palitan natin siya ng 2.4. 2 and 1/4. There you go. Okay. Now, ang susunod, ilalagay natin yung pangalan ng ating daycare center. So, insert tayo. And then, text box. Okay. Yan. So, type natin yung ating daycare center. For example, San Jose Child Development Center. I-highlight lang po natin ito lahat. Ctrl A. Tapos, punta tayo dito. Center or ang shortcut is Ctrl E. Now, kailangan natin itong i-center. So, punta tayo dito sa Format and then Align. Click natin ang Align and then Center. Yan, naka-center na siya. Okay. Ctrl A para ma-highlight ulit lahat. Ang ginagamit kong font para dito, pinapalitan ko. Ang gamit ko po kasi is, nasa sa inyo po kung ano yung gagamitin ninyong font. Ang lagi ko pong ginagamit sa akin ay Century Gothic. Then, paliitin ko lamang po. There. Tapos, ang susunod, ilalagay ko po ang pangalan ng activity dito. So, insert ulit, word art. Pwede rin po ang word art, pwede rin po ang text box. Okay, sa word art po kasi, pwede natin siyang lagyan ng art, like shadows, ganun po. So, halimbawa, lagay natin yung
name of activity, which is name tracing activity. Okay, so Control A. Palitan ko siya ng kanyang font. Ang gagamitin kong font is, yan, KG Red Hat. Okay, name tracing activity. Pag ang ginamit po natin is word art, pwede po natin siyang lagyan ng mga shadows. Yan. Dito sa format, text effects, pwede po tayong maglagay ng mga shadows, mga reflections, ganon. Or transformation like ganyan po. Or there. Or kayo po, kung ano yung gusto nyo po. Pero ako po kasi ang ano lang po sa akin, ganyan lang po talaga. Wala siyang any transformation. Yan, simple lang po. And then, mag-i-insert po tayo ng mga clip arts para mas ma-attract yung mga bata. Okay? Meron na po akong clip art dito, so ika-copy ko na lang. So, yan. Control C. Then, punta tayo dito. Control V. There you go. By the way, check po natin kung naka-center ito. So, i-click natin. Punta ulit tayo sa Format, Align, and then Center. Okay, so naka-center na siya. So, ito, move lang po natin. Oops. Yan. Okay. Ang susunod ko pong ginagawa ay yung pangalan muna ng bata. Okay, so insert, text box. Magsisimula ako dito, papunta doon. Okay. Inuuna ko po ang pangalan ng bata para alam ko po kung saan ko ilalagay yung line. Okay, so halimbawa, ang pangalan ng bata is James D. Morales. Yan. So, Control A. Ang gagamitin po nating font ay ang dotted lines, which is KG Primary Dots. There, Primary Dots. Ito po ay pwede nyo po siyang i-download ng free. I-google nyo lang po siya. KG Primary Dots. Right, then palakihin po natin. Yan. Okay, so malaki na siya. Move lang po natin. Oops. Yan. Pag nandyan na po yung pangalan niya, lagyan na po natin yung lines. So, insert, then line. Okay? Pag gumagawa pa ako ng mga worksheets, dito po sa view, lagi ko pong nilalagay, chine-check yung ruler at saka grid lines para makita ko po, kung saan ko nilalagay yung mga lines para hindi po siya ano pa yan? Para straight po siya. Okay, so ulitin ko po. Insert, line. There. So, ayan po. So, may guide po ako sa paggawa ng line para align po siya. Okay. There. Okay. So, ayan po. Now, ito po is blue. By default, blue po ang color niya. Papalitan ko siya ng black. Okay, so click ang shape outline and then black. Tapos, yung kanyang kakapal is, medyo gawin natin siyang makapal ng kaunti. 1 point. There. Ano lang po siya? Control D para mas madali. And then, dito sa baba, ayan. Okay, yan. Then, Control D. Okay, taas lang po natin siya doon sa gitna. There you go. Okay, tapos palitan natin siya ng dotted lines or dashes. There, ito na lang. Okay, then, press po natin yung control, tapos i-click natin ito.
Okay, para ma-select po yung tatlong lines. And then, punta tayo dito sa align. I-align po natin siya sa left. There. Okay? Tapos, dito sa group natin siya para iisa na po sila. And then, press po natin ulit yung control. Okay? Para i-select natin yung font. And then, balik po tayo dito sa group. And then, group. Ayan. Para hindi po tayo gagawa ulit ng mga lines and shapes, lines and names. Yan na po. Na-select na po natin siya. Punta tayo sa home, copy, and then paste. There. So, i-copy-paste lang po natin para hindi tayo paulit-ulit na gumagawa ng mga lines and names. So, ayan. So, Control C, Control V. Ganun lang po. Alright. Now, kung gusto nyo po ng colored, pag halimbawa gusto nyo hindi black and white, gusto nyo pong color na kagaya nito, pwede rin po. Palitan nyo lang po ito. I-highlight nyo lang po ito. Tapos dito lang po sa my home. Tapos dito sa my font color. Palitan nyo po siya. There. Okay, kung ano po yung gusto nyong color. Then, tapos dito, kung ayaw nyo ng black, pwede nyo siyang palitan ng blue, red, and then blue. Nasa sa inyo na po yun. Alright, so ganyan po ang paggawa. And then, o diba, mas madali na po ano. Tapos, kung may printer po tayo, dito lang po tayo sa file and then print. Ganun lang po. Ganun lang po kadali. Pero halimbawa, wala po tayong printer, tapos magpapaprint po tayo sa labas, kailangan natin siyang isave sa isang flash drive. Hindi po ba? Now, ang magiging problema, karamihan po sa mga ibang computers kasi ay wala yung mga font na ito. Wala yung mga KG primary dots na ito. So, nag-iiba po yung nagawa nating name tracing activity. So, magkakaproblema po tayo nun. Ang gagawin po natin para i-protect natin yung nagawa natin, i-convert po natin siya ng PDF. Ganito po yon. Punta tayo dito sa File, and then dito po tayo sa Export. Click natin ang Export, and then Create PDF. Yan. Tapos, i-save po natin sa ating dito po sa ating flash drive. Okay. So, sa akin po dito para mas madali ko siyang makita. And then, lagay natin ang name of activity. Name tracing activity. And then, publish. Okay. Tapos, hanapin lang po natin siya dito sa name tracing. Ayun. Okay. So, click lang po natin. Okay, let's just wait lang po. Yan. So, ayan na po. Ayan na po yung ating name tracing activity. So, ito, pag ipoprint po natin siya sa labas, hindi po ito mag-change kasi naka-PDF na po siya. So, ayan, hindi po siya na-move, ganyan. So, pwede na po siyang print. Okay? So, hopefully po may natutunan tayo. Kung may mga questions po kayo or may mga suggestions kayo, pwede nyo po akong i-message para masagot ko po yung inyong mga katanungan. Okay po, so sana po may natutunan kayo. Thank you very much. See ya!